So Galenex is a pharmaceutical company. Ngayon, ginagawa namin, nagpo-produce ng pharmaceuticals, cosmetics, and medical devices. Basically, yung Galenex nakafocus sa R&D. So, paggawa at pag-research at pagsasaliksik ng mga products para sa topical applications. Galenex started noong mga 2015. It's actually a spin-off company from a parent company na Maridan Industries Incorporated. After mga few years na medyo develop na yung Galenex, we decided na spin-off siya to focus more on the innovative topical products for wounds, for the skin, and also for the different topical applications na pwede sa maraming medical specializations. So since we are sa topical products, ito yung mga example ng products namin. First, we have here yung Honel. It's a honey-based product. Pero yung primary application nito para sa mga wounds. So may mga third-degree burns. Pwede, sir. Pwede yan. Isa din, ito yung wound spray, yung high cleanse wound spray namin. It's also one of our best sellers. So ginagamit din ito sa mga wounds for ease of application ng mga patients natin. So ito, sir, sa hospitals din makikita? Yeah, hospitals, pharmacies, meron yan. Nationwide pharmacies, meron tayo. So lahat to, sir, develop and research? Yeah, lahat ay develop and research dito sa lab namin dito sa Iloilo City. So sir, speaking with regards to testing, sir, so syempre yung products nyo, usually topical, as you've mentioned. Paano naman, sir, yung testing nito? So sa pharmaceuticals, maraming minsan may mga categories yan. We could be sa mga field ng medicine, it could be called pharmaceuticals, meron din cosmetics, yung kadalasan ng mga beauty products natin. So bago yan na ipalabas sa market at identify yung mga products na safe, kailangan yan ng models. No? So yung tawag na model, kadalasan na ginagamit ng models na yan, yung mga animals. You know? So meron tayong mga guinea pig. Gusto naming i-shift yung status quo na yun para mas mapabilis yung pag-develop ng products. Nag-apply kami ng another platform, yun yung 3D bioprinter na tinatawag. So gagawa kami ng lab-grown human skin. And yung advantage niyan, we will not be using yung animals mismo. So what we're doing right now, yung cells ng tao, yun na from the skin, yun yung mismong i-bioengineer natin. At gawin nating similar sa skin ng balat ng tao talaga. And then yun yung i-grow at doon natin i-apply yung mga products. So sir, paano nag-start tong itong pag-shift ninyo? So nakita namin, meron palang technology na ina-apply sa mga high technological countries katulad ng mga France at US na advanced na yung technology nila na gumagamit na ng mga lab-grown skin para i-test For sa testing. mga products. Okay, So sir. nakita namin how can it be possible for the Philippines to have this technology also para mas mapabilis din yung pag-innovate natin sa mga products. Yung DOST nagbigay siya ng fundings para sa amin kasi noon wala pa talaga kaming exact kompleto na laboratory for 3D bioprinting. So ngayon, binigay ng DOST lahat yan. Doon nag-start yung project namin with DOST. Yun. So tinatawag din Business Innovation for Science and Technology. So sir, nabanggit nyo na yung isa sa mga processes or isa sa mga steps of coming up with products such as this one is yung animal testing. So sir, can you give us a background or yung knowledge nyo about so ano ba yung ginagawa ng mga companies that helps you in creating products like this? So yung animal testing, Diego, regulatory requirement yun. So aside from safety requirement yun from the industry side, on the government side and regulatory side, kailangan din yun para mayroong check and balances kung talagang ginagawang produkto ng industry ay safe and effective. Sa regulatory requirement, maraming series of tests at isa doon yung animal testing. So inevitable yun, hindi yan mawawala. So what we are trying to do right now, dahil sa lab-grown human skin, we try to reduce that. So yung lab-grown human skin na ito, gagawin natin, i-minimize natin yung mga exposures doon sa risk na yun. So, kung talagang kailangan na ng animal test, so somehow na-test na siya beforehand kung merong mga negative effects na sa animals. How would that impact you as someone who is in the industry? Yeah. So, yung impact nyo, magawa nating more innovative yung products. Mas substantiate natin yung claims. So, ibig sabihin yun, masabihin nating less irritating yung products natin. Ibig sabihin, non-cytotoxic din siya. At masasabi din natin kung anong claims na gusto nating ilagay sa products natin. Magagawa yan ng lab-grown
human skin. So sir, with that being said, pwede ba namin sir makita yung proseso nyo ng paggawa or pag-research dito sa inyong laboratory? Yeah, sige. Puntahan natin. So guys, samahan muna natin si President John dito sa kanyang laboratory. Tara sir. Alright, so nandito na tayo sa loob ng laboratory, dito pa rin sa Gallium X. Makakasama natin ang kanilang chemist na si Miss Zenith upang ituro sa atin kung paano nga ba nila sinisimulan gawin yung kanilang laboratory grown skin. Okay, ma'am? So, magsi-start po kami sa paggawa ng aming bio-ink. So, ang bio-ink po namin is may mga ingredients po kaming mini-mix muna, and then after mixing po niyan, So lahat ng to, ma'am, ilalagay ito kasama yes sa lahat. po, opo. So, i-mix po natin siya sa osa po. Tapos, mag-gel po kasi siya after mixing natin. So, mag-form po siya ng gel. So typically, mga gaano katagal yung Ano po, proseso? usually it takes about half a day po. Half a day. Yes po, kasi marami po siyang dadaanan. Aside from mixing po, dadaan pa po siya sa pag-sterilize kasi kailangan po na wala talaga siyang bacteria na nag-grow dun sa ano natin para hindi po ma-contaminate yung ating mga cells. Sir John, para saan ba talaga yung bio-ink? Like, ano yung importance niya? So yung bio-ink natin, ginagamit yan as scaffold. So ibig sabihin, pwede natin sabihin panghulma para dan mag-start mag-grow yung mga cells. Yung purpose kasi ng bioprinter in comparison doon sa mga manual lang ng paggawa, pag bioprinter yung gagamitin natin, mas repetitive and replicative yung quality ng ipiprint na mga lab-grown human skin. With that advantage, meron din syempre mga challenges and mga disadvantages. So, what can you share with us, Sir John or Ma'am Zenith, yung mga challenges nyo in creating this research? Siguro yung pinaka-main challenge namin is yung pag-formulate mismo ng bio-ink. Why, ma'am? Kasi, Bakit siya kasi mahirap? po, sir, since scaffold siya, kailangan stable siya, kailangan matigas siya, strong enough na ma-hold niya yung mga cells during sa pagpag-grow. Yung isang bagay din na challenge for a start ng project na to, yung technical skills mismo ng tao na hawak. Kasi since this is a new technology or new platform to us, kailangan talagang i-train From natin. scratch na pala talaga. Yes, Oo. from scratch. So kailangan talaga nating i-train ang lahat ng tao na hawak dito. So Sir John, nabanggit niyo po kanina na isa sa mga tulong ng Department of Science and Technology is yung machinery. So pwede niyo po bang ituro sa amin kung ano po yung mga examples ng machines? So ito pong dalawang equipment na to, the HPLC and yung ating microplate reader, funded din po ni DOST. This is used for the validation studies na po. Nung ating na-produce na skin, yung lab-grown skin natin is i-test po kasi namin siya, titingnan namin kung talagang skin ba yung nag-grow. So, to check on that, gagamit po kami nitong mga equipment na to para matest yung formation at ganun din yung mga products na kailangan natin kung colored yung mga materials. Yes, so doon po sa loob, sa bioprinting laboratory natin, nandun po yung mga incubators. So doon po naka-store, doon po namin pinapag-grow yung lahat ng mga cells. So ito po, sample lang po ito kasi under incubation pa po siya. Okay. So ito po yung may cells, ito po yung ink lang talaga. So kino-compare po kasi namin siya kung talagang matutunaw ba yung ink namin or hindi. So comparative study pa lang po siya. So dito po, naka 1 week pa lang po siya na incubation. So magpapalit kami ng ibang media naman yung gagamitin dyan for the next 7 days.